adobong balot. One of the exotic food of Pampanga. Ngayon, ang ating guest ay si Christian. And, well, okay. Hi guys. Thank you for guessing in her family channel. Okay. Ngayon, gusto ko tikman nyo ang niluto kong adobong balot. Yan. Masarap. Okay. Yung texture ng nung balot. Masarap ba? Bagay na bagay sa kanin. Pwede siyang bagay. Okay. Kumusta naman sa pulutan kaya? Lalo na po sa pulutan, hindi po magtatagal. Gagawing kanin. Yan. Ang sarap-sarap niyan. Adobo yung tita na adobong balot. Kaya lang po natin. Oh, first time mo nakatikim ng adobong balot. First time na po. Ay, at least naman hindi kami napahiya. Masarap talaga siya. Ah, mga extra. Mga extra. Yay!